Maraming salamat po sa inyong suporta sa The Simple Rich Menu. Lalo-lalo na po sa pag-subscribe, watch, like all my videos. Thank you so much sa inyong mga suporta. Okay po mga dudes, ngayon po ay gagawa tayo ng lunch ng ating mga pasyente. Ayan po, gagawa tayo ng roast beef. Ayan, marinate po muna natin ng Knorr seasoning. Pwede rin po ang oyster sauce, konting toyo. Ayan. Lalagyan po natin ng konting paminta. Ayan. Konting magic syrup. Baka naman. Ayan. Siguraduhin po natin na malinis ang ating mga kamay bago po tayo humipo ng ating mga lulutuin. At lalong higit sa lahat, malinis ang ating mga niluluto. Ito po ay para sa ating mga patient lunch mamaya. Hayaan po muna natin ng mga 20 minutes. Okay na po yun. Okay po, ayan po. After 20 minutes, papalambutin muna po natin ang ating beef. Ayan. Pwede rin po sa pressure cooker, pero mas okay lang po kung dito sa ating kaldero. Ayan. Lagyan po natin ng tubig. Tamang-tama na po para sa pagpapalambot ng ating beef. Ayan. At papakuluan po natin siya maya-maya lang. Sisimulan na po natin ang pagpapalambot sa ating beef. Pagkulo po, medyo hinaan natin ang apoy para po hindi madaling matuyo ang ating tubig na pampalambot sa ating beef. Okay? Ayan po at nakasalang na. Takpan po muna natin. Okay po mga dudes, tignan po natin ang ating pinapalambot na beef. Ayan. Nagkukuluan na po siya. Antayin lang po natin siya na lumambot. Ayan. Balibalik na rin po natin. Ilalagay po natin ito sa low fire. Ayan. Inuulit ko, ito po ang lunch ng ating patient. Roast beef. Ayan. Takpan po uli natin. Matagal po ang pagpapalambot ng beef. Siguro po mga 1 oras natin itong papalambutin para makuha po natin yung texture na gusto natin. At mamaya po ay kukumpletuhin natin ang sahog ng ating roast beef. Okay? Okay po mga dudes, ito na po ang ingredients ng ating roast beef. Simple-simple lamang po ito. Ayan po, meron po tayong bawang na panggisa, isang malaking sibuyas, mayroon po tayong dairy cream para po sa ating paggigisa. Meron po tayong ibab, isang malaki po.
mushroom slice na malaki po, 2 can. Mayroon po tayong cream of mushroom. Meron po tayong 2 all-purpose cream. Ayan. Mamaya po ay sisimulan na natin ang pagluluto ng ating roast beef. Okay po, ngayon mga dudes ay titimplahin na natin ang sauce ng ating roast beef. Ilalagay po natin sa isang bowl ang ating cream of mushroom. Ayan. Ang ating evap. Ayan. Tip para po sa pag-open ng kahit na anong klaseng ating canned goods, kinakailangan po muna nating linisin ang ibabaw dahil baka po nagapangan siya ng kung anong mikrobyo or mga insekto. Kaya kinakailangan po natin hugasan ang ating mga canned goods. Okay? Ang ating pong all-purpose cream. Medyo lagyan po natin ng konting tubig. Sayang po yung mga nanikit. Ayan. Bali, 1 basong tubig po ang ating idadagdag. Lalagyan po natin mga 3 kutsarang toyo. Mimix po natin na mabuti. At ito po ang ating gagawin na sarsa sa ating roast beef. Okay. Ayan. Okay na po yan. Set aside po natin at mamaya ay lulutuin na natin ang ating roast beef pag malambot na ang ating baka. Okay. Okay po mga dudes, ayan po at for almost 2 hours, ayan na po ang ating beef. Pero kulang pa po rin yan sa lambot. Medyo palalamagin po muna natin ng konti bago po natin islicein at isasalang uli natin ang ating roast beef. Okay? Okay po mga dudes, ayan po at gagayatin na natin ang ating beef. Ayan. Ganyan lang po ang laki ng ating slice. Ayan po mga dudes at hiwa na po ang ating beef at isasalang uli natin siya. Okay, para po makumpleto na ang ating roast beef. Ayan po mga dudes at nagpainit na po tayo ng ating kawali. Ilalagay po natin yung half bar ng ating dairy cream. Ayan. Lagyan po natin ng konting oil. Ayan.
para po hindi madaling masunog ang ating dairy cream. Ilalagay na po natin ang ating bawang. Halo-halo lang po para po hindi manikit or hindi masunog. Yan. Lalagay na po rin natin ang ating sibuyas. Inuulit ko, ito po ang ating lunch ng ating mga patient ngayong araw. Lalagyan po natin siya ng side dish na buttered garlic mixed veggies. Ayan. Ilalagay na po natin ang ating mushroom slice. Halo-haloin lang po natin. Madali lang po ito, kaya lang ang mas matagal po ay ang magpalambot ng ating beef. Hintayin lang po natin maluto ang ating mushroom bago natin ilagay ang ating beef. Ilalagay na po natin ang ating in-slice na beef. Okay. Yummy! Ayan. At yung pong ating pinagpakuluan ng baka ay ilalagay din po natin. Tamang-tama na po uli yan para mas malambot ang ating beef. Okay. Antayin po natin siyang medyo matuyo ng konti bago natin ilagay ang ating sauce. Ayan po mga dudes. Ayan. Pwede na po natin ilagay ang ating sauce ng ating roast beef. Ayan po. Ito po yung minix natin kanina. Ganyan lang po, mabilis lang po ito, madali. Ang matagal lang po ay ang pagpapalambot ng ating baka. Ayan. Mga ilang minuto na lang po ay luto na ang ating roast beef. Enjoy eating our patients at OHHC. Yan. Lalagyan po natin ito ng side dish na mixed veggies or buttered garlic mixed veggies. Yan. Luto na po yan.
Ito na po ang ating roast beef para sa lunch ng ating patients. Okay po mga dudes, yan po at mainit na ang ating kawali. Ilalagay po natin yung natira na kalahating bar ng dairy cream. Lagyan po natin ng konting mantika. Yan. Hindi na po tayo maglalagay ng bawang dahil lalagyan na po natin mamaya ng toasted garlic. Sibuyas lang po ang ating ilalagay. Okay. Gisa-gisa lang po natin. Yan. Ganyan lang po yan. Simple-simple ang ating pong carrots at kamote. Para po balanse, kinakailangan po may gulay ang side dish ng ating pasyente. Yan. Sandali lang po yan. Hintayin lang po natin na maluto ang carrots at kamote bago po natin ilagay ang ating corn at ang ating green peas. Ilalagay na po natin yung sabaw ng corn. Ayan. Lagyan po natin ng konting-konting asin lang po. Ayan. Haluin lang po natin yan. Hintayin po natin kumulo ng todo bago po natin ilagay ang green peas at ang corn kernel. Full po ang ating ilalagay. Ito po. Okay. Okay po mga dudes, ilalagay na po natin ang ating green peas, corn, ayan. Very colorful na po ang ating side dish ng roast beef. At lalagyan po natin ito ng toasted garlic para lalong mas sumarap. Ayan. Ating pong toasted garlic. Po, luto na ang ating side dish ng roast beef, ang ating butter garlic mixed veggies. Yan, luto na po. Thank you for watching and please subscribe. Don't forget to like and share the videos. Thank you.